Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit, ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamalaan sa lahat ng laman, upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatwid bagay si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalatiin mo ko sa iyo rin ng kalwalatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanlibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo, at sila'y binigay mo sa akin, at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay binigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay binigay mo, ay binigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap. At nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsapaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanlibutan ang idinadalangin ko, kundi ang mga sa akin ay binigay mo, sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumuluwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, iyang mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay ningatan ko sila sa iyong pangalan, iyang mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko. At saman sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapotan sila ng sanlibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko ay dinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanlibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako yung sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanlibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ang mga nagsisasampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanlibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalatiyang sa akin binigay mo ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila, at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanlibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig, na gaya ko na inibig mo. Ama, iyang mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kalulatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig, bago natatagan sanlibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko, upang ang pag-ibig na sa akin na inibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Nabasa na po ang San Juan 17. Yang manalangin tana po. Malagod at malamang kami pa
Misan pa o hindi kaming masyang kaibakan, makatipon kami kayang mikakapatad, kirumning balaya panalangin kaya kang pepagmanalan. Ikpambanal mo na isot milari kaya kaming balang sarili. Nuikit mo ang puring kaya kaming kakulangan karingal doon apon Diyos ko, patawaran mo kami. Bilang nalangan ting may nang pamanalastas deti, mo no bibilangan ti mo ang kasalanan mi. Ikpambanal, o ini po yung aldawing nilabas, dinala niyang mayan karin kaya kaming biye. Pauli naning lugod mo kakinawang karing balang panandit karin kaya kaming pawanggalo. Ikpambanalo ini aldoming daratang mi kamalayan, makayan mo siya ng tulutan na lampasan lang pasibayo at landasan pasibayong payapa karin kaya kaming biye. Pauli naning kaya kang lugod ng pompat nube, alali kaya kami mukakawang. Ginoo ini po yung kaya kaming masyang kaibakan girin Diyos. Anong makananong mag-aral kami king eskwela ni Nimbiye. Banting upayang pag-aralan mula girin Diyos, din kaya kang amano. Ikpambanal, turutan mong dinanmeng kabias na ng balang metong at metong kaya kami. Bagay mga sadyad karin kaya kaming katungkulan kaya kaikpa. At ba mila nga gawa nga lang kulang din kikeng tungkulan na ikasulong nanin kaya kaming kasalpantayanan. Ikpambanalan timurin, pasalamat kaya nga lang pupos. Karing lugod na pagkalub mo kaya kami. Orin ipurin kaya kaming kapatad. Amin ibat kingaluang bansa, ginan Diyos, anong tinahid mo? Ginan Diyos, mo, kayawangan kinkaryalang pamanggalo, miras lang payapa kikeng bansang panok nanganan. Diyos ko nung dating do magsikublila namang payapang pasibayo ka rin karyalang bansang puntanan ginan Diyos. Orin ta rin karyalang sakayan, bendisyon na ng pong alalayan. Bangka nita ka rin aldo, bukas Diyos ko makandong lalong may gitagawa, rin karyalang katungkulan kaya kaikba. Ginan Diyos, ika mo rin sinabi mo nung manyawad kami, merinan kami. Nung kutok kami, buklatanan kami, ngayon ng oras sa iti ginan Diyos, makanyang kiyang mamaos, misasan metong ikiyang mikakapatad. Ginoo rin ipurin kaya kaming pengari, miksimula kiyang kasalpantayanan, karingal doon hapon, ika po yung manakit. Ginan Diyos, anong makananong, nung nino mga ting bitbita parandam ngayon ng oras sa iti, tingkarelang ko, buntok nangan Diyos ko, ketang lihim, makanyan mo sanang apisan, karin kaya kang may payang gamat, alang-alang king gewara karingal dona puntino padlat meminto king burimo ginon Dios banting upay nga kaya memelang pasibayong maminto king burimo at makanyanda kaya nga gabayan kasulong nanin kay kaming kasalpantayanan. Ikpambanalan timuri na orene puring kay kaming kapatada iti king balening ampunan. Dios ko makanyan munong pakayapan banting upay nga karingal do bukas Dios ko makanyan lang magpatuto. Tandayang lugod may kinawang karing balang panandit karing karilang pamanggalo girin Diyos. Ibi mo, sanang galal rekwerdo kay kaming anak mo, alangalan keng pamagsimula keng kasalpantayanan. Ginuwan timuri na rin ipurin pinili mong kasangkapan at telete darin kay kang upaya. Dinan mo ang piyar sampung sikanan. Banting upayang girin Diyos, makayandang malayang galawan yung karilang katungkulan. Karin taong mangailangan at keng kasalpantayanan girin Diyos. Gindos, ika po yung manakit karing kay kaming balang sarili. May lamang po gisyanan sa salasayan din kaya kaming lalamandarin kaya kaming puso, ginuwi kayong manakit. Ginoo rin po rin pisasan metong mong panalangin, sana tanggapan mula at tanggapan minoman lubusan din kaya kang pahipala. Ipapmiltan min sablaman ni bat po yan hanggang kingukas iyan asap. Welcome po ka rin kaya katamong kapatid Balikbayan.
Maigling pagpapaliwanag sa simulain ng espiritismo. Ang espiritismo ay karunungan na uukol sa uri, simula, at patutungan ng espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talitayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umaayon dito ay siyang tunay na reliyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa sakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi nasa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakilala ng medyumidad. Nabasa na po ang doktrina ng espiritismo. Isang mabiyayang umaga po sa ating lahat. At ngayong pong umaga ay muli nagkasama-sama tayo at nagkatipon-tipon sa ating umagang ito para po sambahin at parangalan ng ating pong nulmika. At mapalad din po tayo ngayong umagang ito dahil napakalaga po ng araw na ito dahil makakasama natin ang ating mga kapatid sa pananampalataya na galing pa sa ibang bansa. At tayo po ngayong umagang ito ay magsalo-salo para po mag-aral sa mga salita ng Diyos. Napakaalaga po ng ating tema ngayong umagang ito na kung saan sinasabi po ng ating tema, pagsasanay sa kabanalan, malaking pakinabang. Sa ating pong araw-araw na pamumuhay, tayong pong mga nilalang ng Diyos, napakaalaga po. Ang pagsasanay sa aking pong napag-aralan, ito po ay present form, pagsasanay, ginagawa na po, pinagagawa na po.
At sa ating pong araw-araw na pamumuhay, ito po ang pagsasanay sa aking pong maikling pananaliksik. Ito po ay nakasanayan na at nakaugalian na o habit na ng tao. So, pag nasanayan na natin, pasensya na po kayo dahil kapampangan tayo. Ito po ay inaanap-anap ng ating isipan, katawan. Let's say, halimbawa po, nakasanayan na nating matulog tuwing hapon. Pagdating po ng hapon, inaanap ng ating katawan at isipan. Kaya kung saan tayo nahasa, kung saan tayo nasanay, doon po tayo palaging naroon, ginagawa palagi ang ating nakasanayan. Ang pakinabang po, alam naman natin na ang pakinabang, lalo na sa pag-aaral sa salita ng Diyos, ang pakinabang po ay puro positibo. Maliit, malaki, ang ating ginagawa, basta't may kabanalan. Nakasulat po sa Biblia, may matatanggap tayong gantimpala na nagbumula sa ating Panginoon. At ang kabanalan po ay mga gawang kahaya-haya sa paningin ng ating Panginoon. Sa paningin ng Diyos, paningin ng tao. At ngayon po sa ating pong maikling pagsasalaysay o pagbibigay ng mensahe sa inyo ngayong umagang ito, mga kapatid, tayo po ay mag-aayon o aayon tayo ayon sa ating kasarian. Halimbawa po, tayong mga lalaki o babae, gaya po ngayon, nagsisimba tayo, mga babae nagsusuot ng blouse, tayong mga lalaki nagsusuot ng ayon sa kasuotan ng isang lalaki. Nakasulat din po sa Biblia, dito po sa Unang Korinto 11:14. Isa lang pong alimbawa ang babasahin natin. Ito po. Dito sa Unang Korinto kapitulo 11 versikulo 14. Ito po. Tagalog. Hindi baga ang katalagaan din ng nagtuturo sa inyo na kung may mahabang buhok ang lalaki ay mahalay sa kaniya. Tingnan po natin, isang alimbawa lang po ito. Tayong mga lalaki, dapat pala wag tayong magpahaba ng buhok dahil hindi kahaya-haya, mahalay sa paningin niya. Ang mga babae, gayon din. Kung ano po ang naaayon, tama, kaaya-aya sa paningin ng tao, lalong-lalo na si Diyos, yun po ang gawin natin. Isanay po natin ang ating sarili na may kabanalan. Dahil yun po ang katanggap-tanggap sa ating lumikha. At sanayin po din nating iwaksi ang walang kabuluhang bagay. Bagkus gawin natin ang bagay na kaaya-aya sa ating Panginoon. Dahil kaunting bagay na ginawa natin, kabanalan ay may pakinabang. Nakasulat ito po dito sa unang Timoteo 4, versikulo 4, kapitulo 7, 8. Ito po ang nakasulat sa unang Timoteo. Datapwat itakwil mo ang mga katang masasama at walang kabuluhan. Ito po sinasabi ng Biblia na itakwil po na daw natin ang mga masasamang lalong-lalo yung hindi yung nakakapuna sa ating kapwa. Dahil yun po ay hindi katanggap-tanggap dun din po sa ating Panginoon.
at magsanay ka sa kabanalan. Ano po yung mga kabanalang gustong ipasanay sa atin ng Biblia? Yung pong mababang alimbawa lang po, yung magmano sa nakakatanda, gumalang sa nakakatanda, yun po ay kilos, galaw ng isang tao sa araw-araw. Paggising natin, yun po ang ating unang-unang alos ginagawa. Pagdarasal sa umaga, pagdarasal, pagpapasalamat sa gabi. Yun po alos yung routine ng isang tao sa araw-araw niyang pamumuhay. Kaya yun po ang kabanalang sinasabi ng Biblia o ng ating tema sa atin ngayong umaga. Sa 8 po, sapagkat sa pagsasanay ng katawan ay may kaunting pakinabang, ngunit may kabanalan sa lahat ng mga bagay ay pinakikinabangan. Yun po, tingnan po natin ang nakasulat sa Biblia. Pagsasanay ng katawan, yung physical, literal na nakikita po natin sa isang tao. Pagsasanay sa katawan, may kaunting pakinabang. Ngunit, sabi po, kabanalan sa lahat ng mga bagay ay pinakikinabangan. Yun po. Kung pong, yung pong ating katawan, ma-practice po natin sa kabanalan, sa araw-araw, yun po maiwawaksi natin yung mga walang kabuluhang bagay. Bagkus, masasanay po natin ang ating isipan, pangangatawan, yun po, makukuha natin na sa araw-araw nating ginagawa, sa kakaunting paraan, masasanay po tayo, lalong-lalo na yung ating mga katawan, isipan, sa mga bagay na kapaki-pakinabang. At dito po sa Biblia, nakasulat din na gawin daw po nating kabanalan o taanan ang kabanalan. Pag taanan, ibig sabihin po, dapat mamamalagi tayo doon. Dapat po yun ang ating palaging lalabas ka lang sa labas, pag-uwi mo, taanan na kagad. Pupunta ka lang sa kapitbahay, pag-uwi mo, taanan na kagad. Gayun po ang sinasabi ng Biblia. Gawin po nating taanan ang kabanalan. Nakasulat po ito sa Awit 93, Kapitulo 93, versikulo 5. 93. Sige po. 93. Oo. Ito po. Ang inyong mga patotoo ay totoong tunay. Ang kabanalan ay nararapat sa inyong buhay. O Panginoon, magpakailanman. Kempong Kapampangan, makasulat siya, sa Katagal o sa Kapampangan, gawan tayang bali ing kabanalan. Nana po, keng makasulat keng Kapampangan. So, yun po. Palaging pinopokus po yung ating kaisipan, pangangatawan, sarili sa kabanalan. Dahil po malaking pakinabang ang ating matatanggap at matatamo. At dito po sa pangalawang Pedro, binigay niya ang pinakamalaga, sabi po sa Biblia, binigay niya ang pinakamahalaga at malaking pangako. Tingnan po ninyo ang nakasulat, mahalaga at malaking pangako. Dito po, i-cite po natin dito sa pangalawang Pedro 1:4. Ito po. Na dahil dito ay pinagkaloob niya sa atin ang kanyang mahalaga at napakadakilang pangako. Ito po. Tayo pong mga tao, pag mahalaga ang isang bagay para sa atin, ito po ay pinaka-importante sa atin. Ang salitang
pinakamahalaga ay napakalaga sa atin. Ang Diyos po ganun, binigay lang niya sa atin ang mahalaga at napakadakilang pangako. Pag napakadakila po, wala nang igit pa. Yun po ang binigay po sa atin ng ating Panginoon, mahalaga at pinakadakilang pangako. Upang sa pamamagitan ng mga ito ay makabahagi kayo sa kabanalang mula sa Diyos. Lahat po ng bagay ginagawa ang parahan. Lahat po ng bagay para po mabago ang isang tao, ginagawa po ng Panginoon dahil mahal niya po tayong lahat. Ibig niya na pagdating ng araw, kung saan siya, doon din po tayo. Walang ina-etsepwera ang Panginoon sa atin. Kaya po sa atin napakalaga po ang gumawa ng kabanalan. Puro kabanalan dahil nakasulat din po sa Biblia. Ang gumagawa ng maraming mabuti, tinatakpan daw po ang mga kasalanan. So, yun po ang mensahe po ngayong umaga. Pagsasanay sa kabanalan, malaking pakinabang. At kasama po tayo sa kabanalan na kaya nandito po tayo, banal na tahanan, banal na lunduyan, para po makibahagi tayo sa kabanalang pinapagawa ng Panginoon sa atin, pinapractice ng Panginoon sa atin, at pinasasanay sa atin ng Panginoon. At panguli po sa aking maikling mensahe sa inyo, pagpaumanmin po ninyo, panguli pong sita sa Biblia, yung pong Mateo 6:33. Pagsanayin po nating anapin ang kanyang katuwiran. Nakalimutan ko na po kami, 6:33. Ito po, pagsanayin nating hanapin muna ninyo ang kanyang katwiran at ang lahat ng bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Muli, maraming salamat po sa ating lahat.
Kayarianing Diyos, ninimibos niya, king panalangin niyo, king kalam tinipa. Banal na pangako, ngeni abeyo ya, ing maya paworas, sa belaya bot ko yang. Ing kaon anunan, ikong balikbayan. Salamat king Diyos, aldo yang tipunan. May sabing konbensyon, baye nga tagunan, igit at lalo na'y piersaning ampunan. Dengadwang matana, ing maigit akit da. Nung naning belakwan, mulay at mula na. Kasal pantayanan, ngene patutwanda, inupayaning Diyos, yane yamme mala, king ulinaniti, salamat ng dakal. King pangay at yoyo, ikong balikbayan. King pilan panawon, nung kekong isipan. Palamon na pumpa, ingke kong gilutan, mumunang mumuna, ing meya uspiersa, akilalan na sa niting sarilin na. Binyenot pigkalob, dingegan ng gana, malatit maragol, kareting bunga na, pielsaya kakit mo, kingke kang panyatang.
Pwersa akakit mo na nung may gitgawan. Aldoning bukas tingkapang sikanan. Ing metong nga pera dapat meng sikapan. Nano'y kailangan ing yatulakwan ya. Ipokus mengening mo munang mumuna. Kasal pantayanan ngenelawen muya. Nung nano'y kailangan at dapat ulwana. Ningke kang sarili iti yang mumunang. At meng kawalagaing bienan ning tao. Makagawang mayap king minuto. Ilaring patuto king pamanwalayo. Bayo ko'y sundo din ka kung kasaywan. Sa galing penandit naning kabilinan. Ay tigawan niyo karing balikbayan. Enak ko titik do makiramdam na yan. Ako pa Diyong. Naning pasalubong, naning pasagana. Ipagalang yan. Ngarit kapatan, ningini panayan. Asalamat kepo, kikekong kanyatan. Inulot na ning Diyos, niyabeyak etaman. Pasalamat kami, alang kayang ganan. Mahabang panahon, inilaw kayo. Pinangkinan ng Diyos, mundo ko may tulong. Eko ng ulila, ikating na atsyon. Tingnan kita kumpek, imbalang iyeyo. Ating ang problema at kapagsubukan. Ikaw ang gano'n, dit malayong lindang. Lasang galuyon, ingal ko daratang. Ikaw manuliyon, tagong pinaralan. Mahingi kami man, pinpangalauyon. Ikigang melakwan ang inisan nyo. Manalangin kengan yang pilit na badyan. Ibang sabla-sabla, minabong kayo. Tinatang ning oras sa dotang kanayan. Ikayo di kami
No ko rin niya yung pengaring babaeng may kayating bungang mga lati at ego'y nanin Diyos ang niya kapamilatano ning kasalpantayanan ameyakit at may kilalang ang gaking panahon na iti at iyo karela ing tagumpempong kapayapan. Nung atilo awsan ko sa guli ring anak na ang popaya king kanakong arapan. Banting upayang kapamilataning kasalpantayanan. Ting anak na ning balikbayan ding hanggang anak nang dinalan king mabayat a kritikal a kapanamdaman. Hanggang ening panam na iti ing bunga at tiyo pakarela. Kumusta kayo? Biasa ko pang manyabing Kapampangan, kailan akong banwa, Amerika. Bilang kong banwa, ining itaguyod na ko ning kekong pengaring sinabi ko king kekong pengari, parang dandaman ngeni ning publiko kapamilatana ning makabang panawon apamaningat na at pamibabata king landas na ning kekong biye. Nanong sinabi ko, anak na nin Diyos, pagingatan mong ibait me pa inganak mong metong. Katatawlian kenyeng ligaya mo at kapayapan kingaldo na aning kekang bukas. Ang giyang ekabisa, gawan mong mabisa ka. Mirinan katuparan at ekamakayeng gagastos, uling bisa katebisa, akakitmeng masikan, ingkekang kasuyo, dapat munayang makoke ka. Pakikwanan mong ating kandita ka pondo kem bangko nga sanyo, ba mo nga gamit karing kekang anak. Mirinang katuparan kame siralob. Ikwa mong adagisot ding kekang anak. Midalalangan king malagong para sana ning upaya na nin Diyos. Ing mabait na kapanamdaman mirinan mong nang kaya na kayan. Hoy kang babay, kumusta ka inyang magampung ka bayo kami ko kingampunan. Beli ka na kapanisakit mo? Salamat. Eni king oras ay ti, pakikwanan yung ing binyanan nin Diyos ayan, lalong may git, tagumpe at kapayapan. Pakikwanan nyo yung kekong pengari, kaya manamdaman. Itay, kahit kong gamat ngeni, analangin da kayo, yersat do ka. Kapamilataning kekang kasalpantayanan, nining kaluguran dili ka rin nga po mo. Ali ating kang met mga kaluguran. Nanong inawad mo king Diyos. Kay ba na nimbinyanan ng Diyos kaya kwa, nano naman yung resultang babatsot, mayak. Nanong may gitngenin tulang ibiyam mo king Diyos. Intulang ibiyam mo. Sinabi mo yan may kakwa ng Diyos ko, biniyakeke ka. Nanong ikit mo yan king kapalagiran ng sentro. Buod ka niti. Nanong pa mga ilanganan ng sentro. Aliwarian ilang may gitlawen mo, no nanong kailangan. Alang may git mong gawang banting upayang yung sentro rin tao may pagiula. Nan.
Mumuna, balang metong nga pera, balang metong nga perang daral sa kume. Otang muli na ka. Manibat ngeni kalwal ke sentro, pakikwanan mong ating kangakasi ang maragol ay beking Diyos. Uling ating plano. Yung plano ngayon, may yawas kang pyersa. Sabihan mong mayap nung nano yung gawan mo. Asaing nan meng meto nga perang mawawala king makabaldugan. Eni? Kawalan niya kung makalele. Ayan na. Ikakawalan. Inyang mga lati kayo pag-isipan nyo. Ing metong ke kayo pula-pula iya keng gulot na ning kapilya. Peglut-lutan kung aning ke kayong biye. Uling sinabi ko king ke kong pengari. Tuguran niya yung pengari yu uling muna yung mate igpayo. Meto padlat me kilala mengulila kong mga lati. Tinalan ko ang kinanggang critical asakit. Imbito kangangan amabayat inke kayong kapanamdaman. Dapat tinulot ng Diyos ing metong mangke kayo ating mewala. Ikayong rekwerdo ning kasalpantayanan. Ikong pamilyana ning kekong pengari. Ikwayong meragol. Ikwayong mebiyasa. Ikwayong mitulid alalong may git apangataw. Sikwilda kayo. Pero ko si kaso ting dapat sumikaso kaya kayong pamilyana ning kekong pengaring lalaki. Dapat kinawal na kong adwang gamat ting kekong pengaring babay. King babayat ng kapanamdaman, nimbalang metong ke kayo alang makasabing ang gangeni mabiyeko pa. Inyening kanwanan at katutuan, kaya ko yung kekong meging guardian at doktor, kingal do yung paintunggulan, ayat na ko pang kaintang king kekong edad. Manalangin tam. Iko yung rekwerdo na ning kasalpantayanan. Kapamilatanay, isipan nyo nung nanuing pamanwalara ding kekong ninuno. Lalo na yung kekayong ninunong yan, ikay nawad na king Diyos, talgurana ka. Sinabi ko, itong eme kapag bayo ko nanda ka, sabihan na magbayo yang awen. Dininan ng katuparan, dapat elubos impa magbayo. Anyang yan manyawad ko kayo. Manalangin tam. Sekretariak mo nan me, king panalangin. Inchun Taratara. Ikaw ang gitarista. Inchun na ning gawang kong kanilang panalangin. Taratara. Makadibdiban niya eh. Kanalang na ipepe. Kakanta. Kakanta. Yakong magkanta. Gawa ko ng panalangin. Sa dalam maestro waning warasan. Tininan mo na pon king bierat si kanan. Paintulot mo pong alalang kabigwan. Aring at waning gamat pengaring ibata. King lunga nung mayap Diyos kami kapiyarsa. Hanggang may yakit ginoing
tulana banal mo sa bebe emeko karela pablasang balomo kinggal dobo kasenda Piersanong maragol puning kapanwalan Babiya mong talino ang popang kabiasnan Ikiting piersara panpepeya boyon Kapamilato
Palapakan po natin ang mga natin. Wala pa. Wala pa. Ako? What? Sige, ako. May pa... Aldo, kaya kan, muna yabot kay may pa oras, king Gino, kadwa king Apostol Santiago, kaluloy ko nga. Miras na ako naman kaya sa sentro town. Nakala, salamat kaya ko, malabong na pala yung kaya kata sentro na naman. Maswelo ko. Muna king Diyos, diri na ko na naman siya kanan, miras na ako naman kaya ni. Ora, kaya tabi ko, ora ka na akong halay. Desupling ko. Kung kasuyo ko. Di kami, hanggang makalaot kami kaya kayo. Kami kakawang kayong panuanan ng Ginom. Aga nakara kayo naman ng ulimbat sa amin. Kaya di kayo mirinan pag-isnawa ang pong sikanan. Isipan ni kami, may kalinguan kayo. Meron ako kalinguan, Bigigising kami, kasalpatayan na natsika yung puso mi. Nya manano na sana, ikaw ang kapatid ko. Hindi ko sabihan kaya kayo rin ka na ako supling. Dahil anak da, Amerikalo. Pero, may itong lang, mag-aral dahil anak da, Amerikano lang. Atin lang mestra, witang apo ko. Istong mag-aral la, bayo mapopasimbulan. No English yun. Makanya lo, pakabuklan na yung kaya kami kapulungan bisang yung pabulan. Tunggal-tunggal, magsalita na. Pauli na yung turunan ng kanakong apo. Totoo, ako pa totoo ko, rin anak ko. Dahil anak na ng kanakong anak, ura likit yun la, 4 la. Meragula, aking kapanandaman. At tenga ko na yung kakatang apostol, malikmata mo itang karailang sakit. Ang kaya ni ikitsula, tenga lang nyo lang. Kanila lang kabyasnan, patutuko kaya kayo, biyasa lang. Biyasa langan, makaintindi lang. Ay ko, paiwatig ko mo kaya kayo rin nga po ko, matalino lang. Hindi ko sabihan. Tapos sinabi na ni Espiritu, papenga na kitang bungso. Penga kuha na ng anak ko. Kailangan metong pa ipalto pa. Nung biyasa la rin at luwa na, mas biyasa la yung datang kaya kaano. Totoo. Kitang bungso, ay hindi ko nasabihan kaya kayo, anak man magmayabang. Totoo. Ito yung grado, may nikwayang adong medalya, ako sinalubong. Ito yung grado, may pasa grade yung grade 10. Grade 10 niya, may pasa grade yung grade 12. Grade 10 niya, kukuha yung kurso. Tertiary college na hanggang grade 12 pa. Makanyan man, ipatnubena ni nga po ginawa po karela. Pasalamat ko, imirin lang ang kabisnan. Mumuna, kingkakatamong kasalpantayanan. Kadwa, kabisnan king material. At mo kay pakarela pamag-aral. Kaya nga ako na kanako nga pong ako. Tangalang ko ang ating diploma. Papanahon siguro uling mayari na nga luwa. Pero biyasa langan. Ating ko ang doktor, ating mong master CPA, ating ko ang ultrasound, retayariya, yung babae. Ating ko ang chemical engineer, pauli na ng gano, at sawp ng apostol, at duwang mata kagit ko, daragula, biyasala, at uling nga kumamatad kayong swela. Makanyan man, diri na ng persa ring apong Ginoo, ang po'y apostol. Na kayo masasawa, antimong keng pamanggusalta mo keng kasalpantayanan. Kung may kaganaka, kayo tabira kayo keng kasakitan.
Ingatong kumuke kayo, renganak tamo, agkatala. Agandara gula, magumpisa king biyasa magsalita. Agkatala sa isimbo. Dating panahon, nung atin niyang anak, kailangan natin yung metro ng building. Ken, para di nga anak malati, bibili ro ka rin. Uli nga kakit ko, di gagawang kong eskwela. Kaya't ang kapanahon kong janitor. Si Simbala, iyalan kaya beke. Di si Simba, di nga anak ating kukwa. Kay partiya, yung pengari, kailangan makapagsambayang masalese. Makanya kung manakit, kana akong akakit, karelang pisamban, kapibabatan, at Timokya sinabi na nga pong gino, ay apostol, isawap-sawap ang tamo, kaya kagiwan tamo, at emanya at maragul, tangagiw tamo. At yan na naman palang plano. Para ikubalong na ano yung plano na naman yung tatalakad na. Ha? Ah, yan? Yung right hand ko? Iya ko wala na ako. Paano pa yayo? Pero datang yung plano ngayon, may-ari-ari. Ito ay yung plano, naman mamalagwa. Kailangan, biya-biya-beta mo, uling piyasara katangan ng kasalpantayanan. Muya akong darin, dito ka na akong piyasa ng apong ago. Piyasa rin ang puna na, nung wala akong pera, makanano akong makapersa. Tikod-tikod na ako mo. Nya itamo nga, piyasa na katangan ng apong gino. Apoy apostol. Etamo magpabaya. Katungkulan tamo keni. Di kami, misang kimpabulan, magpulong kami. Di nga anak, kaya beme lang, mag-arala kayong Biblia. Nya, in kanarang mestrara, tuturo na lang. Kasanting naman, tuturo na lang, di nga anak. Di kami, pekikuha namin miras keti. Bayo kayo may ko ka rin, parikil kami. Kung balos saan ka, no? Ba't may ka at mo ang pagsub? Yung makasakyan na kayong aeroplan. Palako na kami, papunta kayong runway. Masira yung makinanin ng aeroplan. Tinok na niya. Puta, subok na kaya kami to. Makanyan man, milyari. Pahuli na ng gino. Balik kami. Geware ring mekaniko. Nang kaya, 2 oras, manay kaya kilom na yung aeroplan. Ota, atin dahilan nito. Nyaya kami si Gracia. Huling paguli kami kaya ni, masatingin kaya kaming pangarap, miras kami kaya ni. Makanyan man, may talwi kami kaya tang kadwa mi sakit. Pahuli na ni nga pong ginong ang po'y apostol. Kadwa mi sake, isansad kami. Katlong mi sake, isansad kami. Kapat mi sake, isansad na kami kay Kenny. Kaptang bengi, mita kay Kenny. Bikla mi ito. Bikla mi ito. Sinabi ng apostol, karasyo ka rin. Analayin kayo. Gawa mi ito. Kaya sinalasan kaya tamburina. Miras kayong kapayapan. Ang kaya ini, ikit yung kami. Iya gumagumta mo, kaya katamong kami pulong. Dakala salamat king gino. Lubnaning adong pulong bolan. Meko kene, nyamik paalam ko ang kaya kayo. Ini limpok ko, bengar ko masan. Ikit yun ako na naman. Maligaya ko. Ikay ko nga, ikit da kayo nga. Nagangera ko nga na pipicture na lupo. Pero misa sa lubong tam. Kengs. Masakit ang pangmalwalas. E tayo paboran, itang planong sinabi ng apostol. Itang tunggal dita. Tumipon tamo. Makanya tamong gumagaw kayong kasakitan na pong kanawan.
Kaya nakatapa po rin ng apong Ginoo, ang po ang iapong ago. Kung yung mesas ko buntok, matako ko anuan. O talagang buri kayang kaduan ng loto. Oh, buri ko misan mo, istong pildak, ay istong kinyane. Misan mo, in perso. Kuno, enak man mga inayang, inong binyan nila. Datang ang pangako ko. Ating sirang sentro, siray bubungan, papayo tayo. Makanya ni pangarap ko kay ko. Ampunan, bala sentro, ating ampunan. Makanya ni kana ko nga doon, kinga pong gino. Wala nang enay pa bibigay, pota, ating ko pang kulang. Makanya kung pasalamat kong gino, kadwa king apostol, ang gana kaya kayo. Bikit tam. And, aduang ko na yung kanakong wakas sa kapamagsalita kaya kayo. Takala salamat. Good luck nga kaya kayo. Ba? Tininda na ka perso, kamakain. Miki katamo. Tininda na ka. Amen na ka. Amen na ka kayang kapatad. Kulingi ka. Tangkatungkulang ko, binya ko na kaya ka. Bah, ika naman. Sinabi na ng apostol, lakwan mo yung ato, sinabi ko na ako naman, may sabok ko na po. Oh. Makanan. Abal, may sabok na ako napon, dahil man ako na ng anak. Kaya ko siya nito, tula ko mo ito. At mo ang kurs ng masanting nga gagawa ko, pero wala naman sa mapo, tapat, mate ko. Kanyang ko mong kakababi. Masanting, pamatsura, matatak. Mabungo na ako, makanano ko, hindi, akitseng ka na ako kay, yung kayong harap. Ikot-ikot ko. Siguro, anak, paborin ko na nga pong gino, patangkay. Yung makagawa ko pang mayap. Makanyan man, pagkapilitan ko pa. Kahit ako nga maligaya na ako. Ikaw ang kapatid ko. Good luck and God bless. Ikaw nga. Good morning po. Tupad ng pangarap ko, yata ning anak yan. Maya payabak po kay ko nga nasa blang kapatid. Magkapampanga na akong bakanta mabilis. Siguro po nung dindamye yung banal yung espiritu tungkol kay katamong proposal plan, kay katamong sentro. So ini po belang kasde pong misasan metong din kay katamong kapatid manungkulan kay tiking sibol. Uli pong yung kay katamong programa kanini, kayang 50 banwaya po yung kakatamong sentro sibul tagumpening biyayapin po yung kakakitsu kayang screen. So, then pong kakatamong opisyalis, so bilang miyembro kaya tiking sibul tagumpenan ng BM, itong pong tagimpan o paninap yung kakatamong sentro ngiti, uli pong yaing mother center na po ng PPC 5. So, atin niya pong programa ngini, 45 years na po yung Sibul Tagumpena ng Bie. So, atintam pa pong 5 years kanini to accomplish bataya pong agawain kaya katamong programa. Opo. So, ita pong 5 banwa nga ita, naman po kita 5 banwa, karing tayo po gagawan. So, dapat po, before po 50 years, sa may accomplish siya po yung kaya katamong programa ngini, kaya pong pamisaw, tamo po, tamo po sasabihan na kaluluta mo yata po makasaw kaya nga tikaniting programa. Uli po nga lang namang sinabi yung kaya katamong malugod na Diyos, data mong wakwal tayo lawari sumaup na po. Uli pong gangya mo pong utsaba sa tsuking kaya kambulsa inandugme para kayaning kaya katamong sentrong iti, ay yung Diyos tatanawa na pong maragul kaya katamo iti, metong nga biyaya. So ngayon po, kareta pong labis-labis pera, wala naman pong problema. Po. Ang gangid dagulde po, kaya tiyapeso sinabi ko, kaya pong ipublish tayo ni, kaya namo pong tiyapeso sa ako, rin kaya katamo pong member,
may gitla pong dinalan. So 150 members la po. Deta mo pong pakalista rin ni po. Eno po makalista retang Senyor Aliwa, ang pupapuretang pakaw abroad. So ken pong kilub na po ning pabanwa, atinta mo pong 360 days, pero dapat po 365 yun na. May kakatinta mo pong 54,700 a year. So po kilub na po ning apat na banwa, agawan tayo po ini magkanula pong ake katamong maging pan. Ne po, ila po rin 218,880 peso. So, kani mo pong malating estimate tayo ni, tsa pesos siya mo po yung kakatamong estimate. So, may kalikumta na pong 218 keng apataban mo. Ne po. So, yan naman po siguro mamiyering kakatamong mapila ng membro. Ngari, nung ating ka pong pera, yan naman po siguro mamaya lundalan kilub na po ning paban mo. So, peno na ana po ning banal ay espiritu mo naman, tiro na lang naman po rin kaya katamong maging paralan. Ne po, kalupa ko po na yung huling anak man po talaga ating pera, kukwa ng kiyamo po kitang baldug-baldugang kiyamo, katulad na po yung sinabi na ng banal ay espiritu, kukwa ng kiyamo po kitang aldoldo, ikakawani kaya po itang nung ating kupong 5 pesos, 10 pesos, baldug kiyamo po kitang kanakong metong lalagyan na ikakaikian talaga king kikatamong sentro. So par po, atine mo ring laman, kula mo po balo magkanula. Ne po. O iya po yung kanakong, iya po yung kikatamong determinasyon kaya ning plano ngayon ni, hanggang man pong salat o ditak mo po yung kikatamong kabiyayan, pagkalubtaya po itang para kayang kikatamong plano. So po, uli pong iya yung kikatamong vision ngayon ini. Ne po, itamo pong taga Sibul at etane man po babawal ka rin kaya katamong kapatid na ating puwersa, bisang sumaw. Uli pong ining kaya katamong plano ngayon ni, aliya po 1,000 yung kayang cost. Nune, million. Iya po yung kaya katamong pisasabihan ken. Pakit siya po itang kaya katamong plano tamo po, kaya katamong sentro. King katamo pong 50 banwa, bala mo po itamong taga Sibul kanini, atin tamong bala mong reunion, magawaya po ini. Siguro po asaan mila namang datang, din kaya katamong atyu king aliwang bansang meging puwersatam, nung papaintulutan da po, 2021. Iplano tane po karetang kaya katamong programang potang mumuli tamo po, lisyan nyo na po itang nung muli ko pong 2020, das yun na pong 2021 bayo na mang atagunan, yung kaya katamong pasalamat kayang 50 banwa tamo po. Golden anniversary po yung kaya katamong plano kanini. So yung Diyos po, eya po, yung banal ay espiritu mo naman, sabi na, waman nung minsan tamo man po, pepamale, pepabalo kanu sabi na, yung banal ay espiritu. But king kanako pong pananaw, uli pong itamo metong organisasyon ne po, balo na po yung pengari tamo nung namin kaya katamong kailangan. Kalupa na yung kaya kang pengari o anak, ne po, magsikap ya pong mayari yung mag-aral yung kaya kang penganak. Nano po yung gawa na naman po ng pengari. Suporta niya po, makanya naman po yung banal ay espiritu, sasaw pya king lihim kaya katamo at patnubaya na katamo ng Diyos. Ya po yung kanakong confidence ita, ya po yung kanakong meto nga mag-motivate kaya katamo siguro maging kaya kayong kalupa kong talasamba ang miyembro keti king Sibul. Kaya be na po, rening kaya katamong opisyalis keti. Ya po yung meto nga determinasyon, pangarapan tamo siguro maging detang kaya katamong hanak abayong simula ngini. Ne po, nung ikitsula po, din kaya katamong picture. So, kami po, adwan ko naman kaya kayo, reta pong kaya katamong sentrong mitalakad, kapamilatan na po ng banal ay espiritu. Adwan ko la pong masipit, nung ating kayo pong makalele, ang timong letrato, kaya tang simulain tamo po, idetang mga luma-luma tamo pong letrato. Itarno bertala pa mo po kaya tiking Sibul, uli pong abiyatala kaya tang programa tamo na magpatutuya, kaya katamong yung simulain da po rin kaya katamong pengari. Takal no pong ako ko pong litrato,
malyaring mamye, patibe kay katamo king sibol tagumpena ning biye, at maging karing aliwang sentro, at tetag na po ning banal ay espiritu. Dan po, mayakit langan at mayakit la po uli pong continuous po yung pamag-search tamo. Manyawad ko pong kasaupan mo naman kareng kaya katamong local officers kareng balang sentro tamo. Gawan nyo po nung makanano kayong magsimula kaya ti ampong mayawos kareng kaya katamong sentro. Ila po ring makapalub king kaya katamong programa kanyan kayang 50 years tamo po kasabihan na po ning kaya katamong plan. Ate ko la po pakakaban, di ka na ako sabihan kaya kayo siguro malyaring malino no po kaya katamo ne po, reng pisasabyan tamo. Makanyan man po, babatian ko la rin kay katamong pengari, bayong dem balikbayan tamo po, dem family Dungka, dem Gonzales, ne po. Pati ko nga pong sablang miyembro na po, ning sibol tagumpena ning biyat, rin pang miyayaliwang sentro, dan ako nga po banggitan lagyo. Ing Diyos po malugod siya kay katamo, inggang plano tamo, basta po mayap, go tamo. Uli pong yung purpose tamo kyan. Ing maging ing mayap, gawan tamo po para king Diyos ya. Salamat po maya pa abak. God bless you all po. Dakal po salamat kayong mamuntukan tamo kayo ng Sibol. Mamuntukan tamo po kayo ni Kindalan. Po, iya po hindi ng tamong pagkakataon. At siya po. Ay, hindi pala. Maya pa oras po muna king Diyos, kaya kayo matuakot kapatad. Yarap-arap tala naman po ngayon aldon kaya katamong kapulungan ng pong convention. Ngayon po, ako na po kakaban, antimano sabihan ko na po yung kanakong munikala, kareng kalupa kong mani muna, kareng balang sentro. Yung panawagan ko po karening mani muna. Uli po ngita mo mani muna tamo. Ita po sana kaya katamong obra tamo paboren. Uli pong nung ing obra tamo po panetaya mo pong umpisahan. Taya gagampanan. Alitaya po ayari. Hanggaman king miras tamo king 50 years o 100 years. Kailangan po sana ita po kaya katamong programa di nang tayang oras, ne po. Uli pong bagamat baguhan ko pa mo po kaya katamong kapatiran. Si-share ko mo po itang kanakong akakit, ne po. Sana po itang panyulong panintunan tamo kaya katamong kasalpantayanan. Ita pong kaya katamong umpisahan, aliya mo po umpisa, nunge gawan taya po. Ne po. Kalupa ko po, uli pong bayuhan ko, ita pong simula na obra rin kaya na akong pengari kindalan, pakamalan ko po, panginayangan ko niya ako at yung ngayon king harap yung buruk ipagpatuloy, uli pong akakik ko naman masanting itang karelang simulain. Ita pong sigurong gampanan, ikami na pong inarasyon ngayon na anyawaran ko po yung karelang kooperasyon din kaya biya kong miyembro, opisyalis, na sana misasan metong tamo, nung makanano lang misasan metong ting kaya katamong matwa, anyang minuna, hanggaman ngayon nepa. Ita mo po yung kanakong munikala, dakal pong dakala salamat kaya kayo nga. Yung kaya katamo pong mamuntukan kayo ng pamanadsad. Good morning po kayo. Po. At nandun po nga kit kay Net. Sa kaya po nga kiti natang Daniel. Bigla kaya po nga ganaka in sentro mi. Nung kapamilya tanda po rin doon ka family. Siguro po nga kim panahon ngayon
papumayari in sentro pamanad sa Kimbe. Palakpakan tala po. Balon niyo po yung kapatadanet, akakit ko kayo. Ikit ko kayo yung maragula kapibabatan, sipagan, tibayan, tetagan, keng kasalpantiyanan. Agyan na nang kaya pumagkat, istungat niyang pagawari po sa trumi. Mampubisang makipangangkitan kaya kami. Istumigdalayang metong biskwit, ampong metong pineapple, agyang nepong kapagal, isabyan na ka na ako, kuya, mabsina ako. Nya, ikami po nga duwang brother Matt, ang po pinpureng kapatid ka rin, pengari ka rin. Marineke pong makaswelo ka rin doon ka family. Bakit? Uling bala mo po, ila rin boss, ikami maging boss. Yan pong bili ni. Bakit? Alake man pong pagobran, ilalangan. Ikami namong maglulan. So, kaya po manyaman na bili ka niyan. Ne po. Pero ikitigi ko po, pengari ko po ang kapatid. Mas peka manyaman yung dili po, tangita mo, misasan metong tamong, metong tingting, maging metong tamong palis. Ya po yung problema na po, ng kakatamong union ngayon. Yang masasabing dakala rin espiritista, pero po deng aliwa, ela tutong espiritista. Pero ikita mo po, dendong ka family, etamo po sabi nga tutu, ulim bayin tao ko pa, bayin tao pa'y paring Mat. Deni pong anak, deni pong kaya nakanareni ganita, kaya bemi na lang. Ang gangeni, kaya betala pong mitatakuyod, keng layo na kapag nasana po, ning kapatiran, Union Espiritista, kapamilatan na po nintay, pamanugit ng Apostol Santiago. Dakal pong dakal. Salamat. Ila mo po reti. At si Bayo po, welcome po karang patagtamong balikbayan. Salamat pong salamat. Dakal na dakal kayo. Ing mamunto ka na po ning tatak. Bahay po yung sabla, muna po yabot ko po yung maya pa oras kitang kaya katamong ginong Diyos. Anti mo rin po ka rin kaya katamong kapatid balikbayan. Maya pa yabak po kaya kaungan. Miras na naman po yung kaya katamong Aldo Convention. Nung nanula retang dapat pisabyan, ikasulong na ni kaya katang kasalpantayanan. Pasalamat ko po king Ginong Diyos, pablasang na po kewangan ing patnube na kaya katamo na king Aldo na ningeni ang kaking panahon na mamantabi po kaya katamo. Kambeda ring Tuburana, Apostol Santiago, Indong Santa Lucia, kaya po kaya kami king tatak ning bayimbi na etamo po may paboren na ang kaking panahon ngayon ni abe-abe tampa gagawa ka rin kayang kaburyan. Kaya po kaya kami ka rin na pasalamat kong maragul na din ka na akong piling kasangkapan akambe na Indong Santa Lucia pumipaboren in kaya kami king tatak ng bayimbi na sinulong niya in kaya kami niya maragul ko pong pasalamat na itamong espiritista talagang tutuya in kaya katamong liban. Nung po tutuyan, palagi ako itamo wala tamo ken. Sugradong itamongan po, may naitangan pong patutu, kin kaya katamong biye, kapamilatana po yung Apostol Santiago, ang kakambeda po rin kayang abe, at tuburan ni nga pong Ginoo. Pasalamat ko pong maragul king Diyos, na itamo sana, bisad tangan po king kaya katamong katungkulan apektang gapat king nga pong Ginoo. Dakal pong salamat, din mo po rin sabi ko, na sana itamongan po, bisad tangan po, karing kaya katang banal katungkulan. Dakal salamat. At yun po yung kayang bundok ng Imbi
Di nantaya naman po pagkakataon ng mamuntukan na layo po, yung busy na. Alayo po. Sige po, alayo po ata. Tayo. Ito po. Panirahin tayong busy na ng bundok ng biye. Uling alayo po yung mamuntukan ta. Muna po gisabla, papuri po yung apong Ginoo. Maya pabak po kay kayong pingarin po ang kapatid. At ali na ako po masyadong pakabaning kakong pamagsalita. Agatanda kayo po kay kami pong anibersaryo king November 12 po. Bali second Saturday na po ning November. King bundok na nimbiye po, king madapdap. At yung kaya kayo pong hindi pong dinatang pong aliwang bansa po mabali kakakarog ko po ngayon maya pa abak po kayo po at hanggang kininamo po yung akong share po kayo po babalik ko na po yung mesa po yung lahat. Ito po. Yung mamuntukan da po rin kayanakan, kaya tigisibol. Muna king Diyos, wayabot kayo po yung kapasalamatan at kapurian. At kagalangan po karing minunang may salita ka na ako. At ang timurin na maya po oras po karing sablang piyangari pong kapatid, balikbayan ang timurin karing piyangari pong atyungin king kaorasan iti. At ang timurin karing pong sablang kayanakan kining PPC5. Atyo ko po king kaya kayong harapan ngayon ibang malyaring magsalita at mga manong di kami kayanakan yung pag-asa na ng kasalpantianan. Maging malyari po itanong king kaya kayong suporta bilang kaya kaming piyangari. Kapin po bilang metong kainakan magkandak kami pong metong programa pang kanita mas lalo na pong maging aktibo ding sa balang kainakan kining Provincial Committee 5. Kaya pin po makanyang mabalita kaya kayo itang gewami pong Youth Fest anyang milabasan na Banua, anyang December 27 to 30, 2015. Pasalamat kayo po karing sa bilang sponsors sa mimeke kami. Anong makananong kerakalan po, aligay man talaga minyawad. Noon pusala pong mimeke kami. Namiyakali kong kaya pong 35,761 and 42 centavos. At makanyan lang pong may meding kaya kaming kaya katamong PPC5 elders na 5,000. At din kaya katamong sablang kay nakan may isasan metong lapubang malyaring makali kong lang 6,200. At din kaya kami pong ali ko mapera 46,961 and 42 centavos. Then po din kaya kaming ali kong king programang ito. At din kaya kaming expenses, meron sila pong 46,649 and 75 centavos. At masaya akong mabalita kaya kayo na may katagan kaya pong 311 and 67 centavos. Makanyan man po, kapamilata na po yan. Burimya pong ulitan pa si Bayo. Kaya pin po, base po kaya kaming conclusion o ikit na resulta, mas lalo na pong maging aktibo ding sa balangkay na kan king sibol to kung pining be, tatakaning bayang be ang pong pamanasat king be. Kaya pin po, ding posibleng aktibidades sa kaya kaming gawan, ako itsala po king kaya katamang screen. Then po ding posibleng aktibidades sa kaya kaming gawan, malyaring gawan ni bang kanita, mas lalo na pong maging aktibo ding sa balang kapatid na kayo na kan alimong king spiritual matters.
makanya nun po, yung kaya kaming maging tema. Apin po yung together we will, together we can do better. Together we are stronger. Nung tutusin po, agawa mi pong magkanya-kanya. Agawa na po ni pamanansad na na gawang programang makanyan, yung tatakang po yung sibol. Pero dahil burimi po, na abi-abi kami. Dahil agawa tamo pag abi-abi tamo. Agawa tamo mas sigit pag-ingasahan tamo. Dahil mayakit ing matatag tamo kapag umisasan metong tamo. Pasabay po da ka salamat. At maya po. Ito po, dindan tayong kay katamong mamutukan. Ay, bali yung presidente yun po keng PPC, FIS ne. Sige po, dindan tayo pong metong minuto. Ay, ito yan. Makaba. Ako niya tinalakad ko. Pag kinuha ka sentro, medyo madiril, alalalagyo. Alalalagyo. 1947 nag-service. Tatagya kaya yung Santiago ng Lako? Magawayan kayong imbalang pamanansan? May gawayan kaya yung dala? Magawayan kaya yung tata? Magawayan kaya sa bela? Magawayan kaya yan? Sibol Tagumpay Bie is now signing off. Sibol Tagumpay Bie is now signing off.